Magandang araw sa inyo guys, this is Weng DIY Shop. Welcome to my channel. Ngayon, meron tayong gagawin Toyota Wigo. Complain ng customer, palyado ito. Palyado ito. Bali, ang nakita natin sira, mahina na yung spark plug. Ngayon, papalitan natin yung tatlong spark plug nya. Bali, isa lang may diferensya dyan, ito. Hindi ko na naipakita kung paano ko inano. Bali sabi ko, palitan na natin yung apat na spark plug. Ngayon, pakikita ko sa inyo kung paano tatanggalin yung spark plug. Ayan guys. Umpisa na natin. Pakai kareta mo yun eh. Tatanggalin na natin yung ignition coil. Meron tatlong bolt yan dito. Bali, 1, 2, 3. Ayan. Natanggal na natin. G's ang sukat niyan, 10 mm. Tapos, bago natin tanggalin yung ignition coil, hilahin natin ito socket. Ito socket na ito, 1, 2, 3, para matanggal natin itong ignition coil. Press nyo lang ito socket na ito, lalabas na yan. Ngayon, saka sabay nyong hihilain yung ignition coil, isa-isa. Hilahin nyo ang ganon. Kahit isauli nyo yan, kahit magkabaliktad, wala namang problema yan. Nasa inyo na lang kung lalagyan nyo ng 1, 2, 3 markings. Okay lang yan, hindi naman maselan. Ngayon, natanggal na natin yung ignition coil. Second step natin, tatanggalin na natin yung spark plug. Ang size ng spark plug nito 16 mm, 16 mm. Ayan, bali may naluwangan na natin yan. Bali tinatanggal na natin guys. Ayan. Tatanggalin na natin isa-isa. Maluwang na yan. Papalitan natin yung spark plug. Bali ang problema nga nito, sabi ko nga palyado. Dumating dito, nagpapalya siya. Ngayon, bali isa lang ang may problema niya, yung cylinder number 1. Pero kanina, bigla siyang umayos. Kaya nag-decide ako palitan na tatlo. Matagal lang. Huling replacement nito, last 6 months siguro. Tagalin muna natin guys. Hilahin na natin yung spark plug. Hilahin na natin isa-isa. Ayan guys. Long tip. Ayan guys. Number 2. Number 1. Ayan guys. Ayan yung spark plug nya. Ito na yung spark plug nya. Bali ito yung spark plug number 1, 2, 3. Bali gaya na sinabi ko, ang may problema nya kanina yung spark plug number 1. Yung tip nya guys, yung tip mismo pinaka-edge nung ayan o. Kung makikita nyo, putput na. Yan, ayan o guys, hindi na siya pantay. Kaya dyan, pumapalya siya. Kaya pag may pumalya ng isa, kung 8 man yung spark plug na yan, o kaya 4, 3, palitan mo na. Kasi darating din yung araw, magka-problema ka sa 2, 3, kaya palit na yan. Ayan naman na guys. Spark plug natin. Ito yung tip ng spark plug natin, ang ganda o. Standard siya. Bali hindi na natin na-adjust yan. Bali yan. Factory adjustment na yan. Wala na tayong susundan. Standard na yan. Yung tip nito, kumpara naman dito sa ayan o, putput na guys o. Halos putput na lahat. Ayan. Yung tip niya. Pero magandang sunog. Kaso pumapalya siya. May remedyo pa naman yan, pero papalitan na natin. Ngayon, lalagay na natin doon. Ayan guys, nilagay na natin isa-isa. Saksak nyo lang ganon, tapos ilusot nyo lang dito. Ilusot nyo lang ganon. Ayan, bahala na yun. Ayun. Ayan guys. Ayan guys, nailagay na natin. Higpitan na natin, sarado na natin. I-torque na natin. Ang paghigpit ng spark plug, hindi naman talagang isasagad mo ng buong pwersa yan. Tama lang. Pag matigas na siya guys, matigas na yung spark plug, good na yun. Hindi mo na kailangan isagad pa yan. Ano guys. Ito yung ignition coil. Isa-isa. Ito, sa 3 to. 3. Same position. Kahit labo-labo yan, wala namang problema yan eh. Yan. Lagay na natin guys. Lagay muna natin dito yung bolt nya, isa-isa. Ito yung bolt nya. Lagay nyo na. Ayan. Tapos tamang higpit lang, hindi naman sagad dyan eh. Lalo na pag ang tumira dito yung mga helper, ang alam nun, higpit lang ng higpit. Tapos doon nag-umpisa yung mababali yung bolt, tapos malolos thread.
Kailan dapat nagtatanong sila sa nakakaalam, sa mga professional. Higpitan nito guys, itong bolt, tapos ilagay na yung socket. Itong socket na ignition coil, isa-isa na yan. Sa dalawa, tatlo. Higpitan to. Ito na natin guys. Yun. Ano itong channel mo? Kaya, Weng DIY Shop. Aki niya kanya. Puto mo, aki mo niya kanya niya. Ay, nito. Ayan guys. Niluwagan ko ito, napakahigpit ito. Sobrang higpit. Kaya, yan. Okay na yan. Yan. Hindi na masagad higpit yan eh. Ayan guys. Ilagay na natin yung hose guys. Ilagay na natin yung hose. Nailagay na natin yung hose. Ngayon, lagay na natin yung air duct nya rito guys. Air cleaner. Nailagay na natin yung air duct. Ayan, kompleto na lahat. Yung socket nya, ignition coil, spark plug. Nalagay na lahat. Ngayon, start na natin. This is it. Bali itong wigong ito, 2005 automatic. Ay, nani kasi model ini, 5 years old na pala siya, sorry. Oh, 2014 model. 2014 model ang sasakyan na ito. Start na natin. Ayan guys, smooth na siya, smooth na yung under nya. Ayan guys, ito guys, smooth na yung under nya. Balik na siya sa normal yung engine nya. Kaya maganda na naman ang sunod ng spark plug nito. So hanggang dito na lang video natin. Sana may natutunan kayo sa paano magpalit ng spark plug. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Huwag niyo na rin kalimutan na tap the bell para updated kayo sa darating pang mga videos. Hanggang dyan na lang guys. See you. Weng DIY Shop. Bye bye.